recipe for this video is ginisang upo or battle gourd with beef. We need some garlic, onion, sliced battle gourd, chopped tomatoes, and thinly sliced beef. So, ingredients are ready. Pwede na tayong magsimulang magluto. So, sa mainit na kawali, maglagay ng mantika at kung mainit na, lalagay na natin yung garlic and onion until maging golden brown ito at maging translucent din yung sibuyas natin before natin ilagay ang ibang sangkap. So, for this vlog again, it's a super duper easy recipe. So, kapag golden brown na yung bawang tsaka sibuyas natin, pwede na natin ilagay ang ibang sangkap. So, ilalagay ko na ang ating beef, ang ating sliced beef. So, ito, lulutuin lang natin ito ng mabilisan. So, high fire ang gamit ko. One to 2 minutes lang pagluluto nito, then set aside natin para hindi siya ma-overcook at hindi siya magiging chewy. Kasi kapag na-overcook ito, nag-iiba yung texture niya, nagiging chewy, which is not good, hindi siya maganda. So yan, set aside natin. Kung napapansin nyo, yung bawang tsaka sibuyas ko is nasa gilid. Gagamitin natin yan for our next procedure, ang pagigisa natin ng kamatis. Ayan. So, hanggang sa maluto yung tomatoes natin, saka naman natin ilagay ang upo. So, ganun nga yung pagkakasunod-sunod. Ayan. Next is yung upo na, ayan. Gigisahin lang natin ito at hindi pa natin lalagyan ng tubig. Tatakpan lang natin for about 2 minutes. So yan, ready to add water na. Lalagyan lang natin ng konting tubig lang, maybe approximately 3/4 cup of water or 1/2 cup. Depende sa inyo, pero wag nyo masyadong gawing matubig. Kasi hindi din maganda kapag napaka-watery. At saka hindi din maganda kapag super duper dry. So, lulutuin lang natin sa konting tubig. Lalagyan natin ng oyster sauce at saka sugar. Dagdag sa panlasa lang. Kasi wala tayong magic syrup or wala tayong ang tawag dito, bechin. So, yan lang yung mga nilalagay natin. Sugar, salt, oyster sauce, soy sauce. Yun. So, yan lang. Then, tatakpan ulit hanggang sa maluto. So, ang tawag namin dito is seko-seko. Sa mga Ilocano dyan, hello. Seko-sekohan nga, binaraw-raw nga pa nagluto. So, yan nga. Haluin lang. Tapos, saka natin ilalagay yung beef kapag luto na yung upo natin. Kasi, hindi din pwedeng ilagay yung beef na hindi pa luto yung upo. Dapat, nasa timing lang. Then, cover for 2 minutes para totally maluto na yung upo. So, it's ready. We're going to add the beef now. Yan, o diba? Bongga na naman. Masarap na naman ang ulam natin, mga besh. So, yan. Lalagay na natin yung beef. Para maluto na din totally yung upo natin at saka yung beef natin. So, it's another episode na naman na ating Diskarteng Kusina ang ating na-share.
So kung napadaan ka lang sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please click subscribe, mag-like ka na rin, tsaka comment, and don't forget to click the notification bell para ma-notify ka if mag-upload ako ng panibagong eksperimento na naman sa kusina. Thank you so much for watching me. Enjoy! Thank you so much for watching me again. Please do like my video, comment na rin. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please do click subscribe and the bell button na rin para ma-notify ka. Thank you again!